Hi everyone! Welcome to Glenny Trends! So, ngayon ang ating pag-uusapan or ang ating topic for today ay kung paano mag-prepare ng inyong face bago maglagay ng foundation. Of course, make sure na malinis yung inyong face and then dapat hindi siya mainit or hindi siya warm. Kasi, syempre kapag warm yung face nyo, magme-melt yung makeup nyo. So, make sure hindi warm yung inyong face. So, kung after nyo naligoan, gumamit kayo ng warm water, so just make sure medyo lumamig na yung inyong face bago kayo maglagay ng makeup. Pero yung mild lang na toner, make sure hindi siya nakakairita sa face, yung mamumula yung inyong face. Okay, so mag-spray lang tayo ng toner para medyo lumamig yung pakiramdam ng face. And then, hintayin nyo lang siyang matuyo. Okay, next, ang gagamitin natin ay itong Youth Activating Melon Serum. Maglalagay tayo nito para before tayo maglagay ng foundation. One spray lang sa face. Make sure i-concentrate nyo dun sa mga dry areas ng inyong face. Yung sa akin, 1 pump sa face and then 1 pump sa neck. Yung aking serum. Make sure i-concentrate nyo dun sa mga dry areas. Yung sa akin kasi, nagda-dry dito sa may ilong. Parang pag na-sunburn kayo, nagbabalat siya, ganun. So, kino-concentrate ko siya doon sa part na yun. Pero itong serum na to, itong Meaningful Beauty na Youth Activating Serum by Cindy Crawford, maganda siya kasi natatanggal yung mga dryness sa face ko. Nung hindi ko pa siya ginagamit, ang dry sobra dito. Sobrang dry. Tapos, syempre pag maglalagay ka ng makeup lalo na foundation, makikita mo yung nagbabalat. Pero, simula nung ginamit ko siya, siguro mga 3 weeks ago, siguro mga 3 weeks ago, ginamit ko siya kasi nakalagay, gagamitin mo siya ng morning and evening. So, yun. Nung ginamit ko siya, nag-improve yung skin ko. So, maganda siya. And then, after that, so, yung products na ginagamit ko ngayon is halos Meaningful Beauty by Cindy Crawford nga. Kasi tinatry ko siya. Tapos, after natin maglagay ng serum is gamitin natin ilalagay ko tong Lifting Eye Cream. Ito, Meaningful Beauty din siya. Lifting Eye Cream. Maglalagay din tayo nito. So, naglalagay ako nito morning and evening. Ang ginagamit ko is yung aking ring finger kasi mas magaan. Kasi delicate yung skin natin dyan sa eyes. Then, after that, pag nalagay nyo na yung eye cream, pwede na kayong maglagay ng moisturizer. So, yung moisturizer ko is this. Meaningful Beauty Environmental Protecting Moisturizer. So, ito meron siyang broad spectrum SPF 30 sunscreen. Concentrate din natin dun sa mga dry areas first. And then, sa neck, paubos na siya. Okay, so after ng sunscreen, ay maglalagay na tayo ng primer. So, sa iba, I don't think naglalagay ng primer yung marami. Kasi kapag naglagay ka na kapag naglagay ka na ng moisturizer, parang you don't need a primer, pero parang mas maganda pa rin kapag may primer, diba? Ang ginagamit ko is itong Covergirl True Blend na face primer for dry skin kasi dry nga yung skin ko. So, ito ang gagamitin ko. So, medyo patutuyuin lang natin yung ating moisturizer and then maglalagay na tayo ng primer. Did you just say Bryce? Yeah. I can't sleep. Why not? Nagising na si Bryce, so siguro narinig niya ako nagfi-film. So, nagising siya. So, pag natuyo na yung inyong moisturizer, maglalagay na tayo ng face primer. Kahit hindi na marami. Oh, I just like those Transformers live. Can I just watch them? No. Konti lang, hindi naman kailangan marami yung sa primer. Yan. Less is more kapag primer. Parang wala lang siya. Para lang din siyang moisturizer. So, naglalagay din ako sa neck kasi naglalagay din ako ng foundation sa neck. Gusto ko kasi pantay yung kulay niya, kaya nilalagyan ko din ng foundation yung neck. And then, maglalagay na tayo ng foundation. So, today ang gagamitin ko is itong Revlon na Colorstay Full Cover Foundation. Ang shade ko dito is yung 175 Natural Ochre. So, nakalagay 24 hours yung kanyang effect or coverage or stay. So, para siyang Maybelline na Super Stay. I don't know. Ngayon ko pa lang siya gagamitin. Tingnan natin. Ang gagamitin ko is itong damp sponge. Wala na, sila na siya.
Lalagay ko yung foundation dito na lang sa likod ng aking kamay. Mag-start tayo maglagay ng foundation sa loob muna ng face bago yung labas. Yung iba naglalagay din ng corrector. Kagaya niyan, may namumula sa skin ko. Pwede kayo maglagay ng corrector, pero kung gusto nyo lang, para lang magpantay yung kulay. So, ayan, na-blend ko na yung aking foundation hanggang dito sa neck. Nakalagay na ako. Pero mukha siyang maputi, pero hindi ko alam kung mag-oxidize pa to kasi first time ko lang siyang ginamit ngayon. So, hindi ko alam kung mag-oxidize yung itong Revlon na Colorstay. Pero ito ang ating concentration today, kung paano tayo mag-prepare ng ating skin before tayo maglagay ng foundation. Mas maganda kasi yung paglalagay ng foundation and makeup kapag pinrep mo, nagkaroon ka muna ng skincare. So, ayan ang aking routine every time na maglalagay ako ng foundation. Yan ang ating video for today. Sana ay nagustuhan nyo and sana ay may natutunan kayo sa video natin ito. Maraming salamat! Bye!